Positively Gilivers, this is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang Tuesday night sa ating lahat, sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, isang muling tanong sa atin, para sa ating lahat, okay? Lalo na yung mga OFW natin, mga kaibigan. So, eto na ating tanong. Pag nag-abroad ka ba, yayaman ka? Okay, so yayaman ka ba pag nag-abroad ka, di ba? So marami kasing, alam nyo, nung una pang panahon, nung ako'y bata pa, nakikita ko yung mga kapitbahay namin, nagsisipag-abroad silang lahat, nagwe-welding, kung ano-ano, nag-DDH, so, kasi meron silang paniniwala na yayaman sila, mababagong buhay. Pero, yung mayaman ba talaga ang mga nag-abroad, di ba? So, eto, gusto ko, ikaw mismo sumagot, mag-isip ka ng 5 kakilala mo na nag-abroad na mayaman ba sila? Yumaman ba sila? Okay? Alright? Sige. Merong oo, di ba? Merong hindi naman, di ba? So, ito ang ating sagot. Okay? Sabi nung aking kausap ngayon, okay? May chance. Alright? May chance kang yumaman pag nag-abroad ka. Kung meron ka mga gagawin na specific things. Okay? Pero kung nag-abroad ka lang nang wala kang target, wala kang ginagawa, ang buhay mo ay para ka lang ding ordinaryong nagtrabaho dito. Nabaliwala yung mga sakripisyo mo dyan, di ba? Nabaliwala yung pagtitiis mo. Di ba homesick number 1? Kahapon ay may kausap ako isang OFW, naramdaman ko yung hirap ng malayo. Okay? Kanina rin may nag-message sa atin na dalawa silang nasa ibang bansa, ang isang anak nila nandito. So something like that. Iba-iba na situation. Okay? So, yung tanong na yayaman ka ba, hindi na, meron pong chance. Kasi yung, sabi ko nga, nahirapan na kayo dyan, di ba? Nahirapan na kayo dyan. Dapat ang target natin yumaman. Pero meron mga hindi yumayaman. Okay? So, Ma'am G, paano naman ako yayaman kung nag-abroad na ako, nandito na ako, di ba? So, sabi mo, may chance. Yung chance na yun, paano ko siya makukuha? Okay. May chance, okay? Kung nandyan ka na ngayon, isa kang OFW, nasa iyo na yan. Okay? Nandyan yung tagumpay, nagkalat. Nakakalat, nandyan sa hangin. So, ikaw ngayon yung nasa kamay mo, kukukuhanin mo ba siya? Okay? Kung ibibit mo ba siya o makakamtan mo ba siya? Nasa mga kamay mo na po yan. So, kailangan meron kang gawin, di ba? Marami na po akong vlogs tungkol sa paano yumaman, yung mga OFW, paano makatipid, paano mag-invest. So, ang dami na. So, ang kailangan mo lang ngayon is ma-realize mo na ang pagyaman mo o yung mananatili kang mahirap o yayaman ka na sa mga kamay mo. Ikaw na isang OFW. Kung uunlad bang buhay mo o magiging gaya pa rin ng dati, nasa mga kamay mo yan. Okay? May chance. Na kanino yung chance? Na kanino yung say? Na kanino yung decision nasa iyo? Alright? So, kung nagdesisyon ka ngayon, Ma'am G, nandito ako, kailangan yumaman ako. Kailangan mabagong buhay namin ng aking pamilya. Kailangan may mangyari sa buhay namin kasi nagsasakripisyo ako dito. Alright, so, that's good. Very good. Second to that is, make a decision. Make a decision that you will live a different life. Okay? You will live a life na nakafocus sa yung goal mo. You will live a life na nakafocus pa rin sa family mo dito sa Pilipinas. You will live a life na hiwalay sa kasalanan. You will live a life na hiwalay dun sa mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. Okay? So, ulitin natin, may chance. Okay? Nasa iyon. Alright, so please share this video sa mga friends natin na OFW at sa mga family nila dito sa Pilipinas. And if you need career coach and speaker per seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!